Good day everybody. So, dito na tayo sa chapter 4, which is the process of ideal gas. Unang-una, discuss natin ay constant volume process. So, from here, mas simple na diagram, yung pressure and then volume diagram, ay makikita nyo na yung 1 tsaka 2 ay equal volume sila dahil nga constant volume. So, ito naman yung TS diagram. Hindi na siya straight kasi nga TS siya, so curve type siya. So, itong drawing na to is constant volume siya. So nag-apply siya ng heat dito. So meron siyang internal energy. So now, balikan natin yung chapter 3. Kapag constant volume process, ito yung formula na gagamitin natin dahil nga constant volume. And then for the work non-flow, zero. Wala siyang work non-flow kasi nakita nyo na wala namang mapuproduce na work to. Ganyan lang siya. Nag-insert ka ng heat, walang ma-create na work. Unless meron tayong cover siya, unless merong, let's say, meron tayong volume dito, at naglagay tayo ng agitator, parang ganyan. So, halimbawa, iniikot to ng motor, at iniikot niya to, at ito yung ginagawa minsan sa steering ng mga chemicals. So, nagkakaroon siya ng work. So, basically naman ito, yung motor nag-insert siya ng work sa system. So, negative yung work ng effect dito sa system. So, dito na tayo sa yung change of internal energy. Since constant volume tayo, ang internal energy formula is yung mass, the constant specific heat for constant volume times yung difference ng ating temperature, T2 less T1. And then, yung heat transfer ay, dito kasi, sa constant volume process, Q is equal to delta U. Unlike sa constant pressure process, yung heat is equal to the delta H naman. So, ngayon, sa constant volume process, parehas yung Q natin tsaka delta U. Pero kung kayo malito, pagdating natin sa constant pressure. So, yung formula ng enthalpy is the mass times yung specific heat for constant pressure process multiplied to the temperature difference. So, sa ating namang change of entropy ng constant volume process is yung mass, CV, yung ln temperature 2 over temperature 1. So, sa constant pressure, yung entropy niya is papalitin nyo lang ng CP. Sa constant volume process, MCB, ln T2 over T1. So, ito naman kapag kukunin natin yung reversible flow constant volume. So, dito naman, kapag kukunin natin balikan natin yung steady flow. So, ito na siya. Since Q at saka delta U ay equal, so mawawala na sila. Ang matitira is yung change of kinetic energy, the workflow, the steady flow times plus yung change in the potential energy. So now, mangyari ganun siya. So, ang work steady ngayon ay mangyari is pag in-assume na kasi minsan hindi na nakaka-effect yung dito, potential energy sa kinetic energy, ay mangyari is work steady flow is the times negative yung change ng ating workflow, which is volume times yung P1 less P2. Yun na yung work steady flow natin na makukuha. So, same as din, ganito. Ito na yung sinasabing kapag irreversible constant volume process. Ito ay para siyang ganyan, yung meron siyang paddle o kaya ay meron siyang ini-steer to, meron tayong motor, iniikot niya or ini-steer niya yung halimbawa liquid dyan, kung ano yung liquid na nandyan or fluid. So, mangyayari nito, hindi na ngayon, dito hindi na mangyayari is work non-flow is hindi na zero. Kasi nga, nag-insert tayo ng work sa system natin. So, dito, sabi niya rito na work for reversible work is equal to zero. Pero pag ito kasi is irreversible na to, which is ang work non-flow is not zero na. Then, set natin itong example ng libro. 10 cubic
feet of air at 300 psi absolute and 400 degrees Fahrenheit is cooled to 140 degrees. So then at constant volume, what are the final pressure, the work, the change of internal energy, the heat transfer, the change of enthalpy, and the change of entropy. So constant volume to. So unang-una i-convert mo na yung ito mga kailangan i-absolute, i-absolute natin. So itong 300 psi hindi na kailangan kasi naka-absolute na siya. Itong 400 degrees Fahrenheit ay kailangan na ano natin, mag-add tayo ng 460 para mag-degrees Rankine. And then itong 140, so meaning lumamig talaga siya. Sabi naman sa statement is cooled, ano. So from 400 bumaba siya into 140. So ito na siya. Nag-add na tayo ng 460 para maging absolute temperature sila. So now for the final pressure, gagamitin lang natin yung constant volume formula. Ito siya, na-arrange na siya ngayon. So now P2 is equal now to P1, pressure 1, temperature 2 over T1. So which is, ang kalalabasan niya is 209 psi. So unit analysis tayo, this is degrees R ang unit ito, degrees R din to, so makakancel din. So yung 600 psi, wait lang, yung 600 is, dito pala yung degrees R. And then degrees R. So yung 300 ay matitira, ang unit niya ay PSIA. So now, kapag i-compute mo to through calculator is makukuha mo 209 PSIA. So yung letter B, the work. So hindi naman niya sinabi na wala naman siyang paddle na or steering na andon. So let's say sabihin natin work is equal to 0 o work none is equal to 0. And then for the change of internal energy. Since ang ating formula ng internal energy, ito, MCV T2 less T1. So, meron tayong T2, meron tayong T1. Ang CB is, standard ba siya? O let's say standard condition siya ngayon. So, kailangan natin CB meron to. Tingnan nyo na lang sa likod ng librong to, meron siyang mga constant doon. So, isusolve muna natin ang mass kasi kailangan natin ng mass para makuha tayo ng delta U. So, from yung given sa given, using this PV is equal to MRT. So, P1, V1, yung mass hindi nagbabago. So, R and then T1. So, now, kailangan natin is, may pressure 1 na ba? Meron, 300 psia. Volume 1, meron 10 cubic feet of air. Mass wala. Yung R is 53.342. Given na to. And then the temperature which is 860. So dapat pag kumuha kayo ng mass 1, dapat na kumbaga gagamitin yung PVMRT. Dapat P1 V1 is equal to MRT1. Ganun. Kapag sa halimbawa kukunin ang mass dahil nga hindi nagbago yung mass ito, P2, V2, MR, T2. Dapat yon. Hindi pwedeng T1, B2, ganun, ano? Or P1, V1 is equal to MR, T2. Dapat all 1 sila. Okay? So kapag ito, P1, itong 300 PSIA, ito kasi is pound per inch squared. So itong 144 is, ano lang siya, there are 144 inches squared in 1 feet squared. So hindi niya nalilagay yung unit analysis nito. And then yung 10 is feet cube to. So itong 53.342, ang unit nito ay feet pound per pound degrees R. So feet pound force siya, pound mass yung nasa baba. So ngayon, ang mangyayari na pag isosolve mo na to is 9.147 pound mass. So, since meron tayong mass, at ang formula ng ating delta U ay MCB T2 less T1, all given na tayo. So, ito ngayon, ang mass natin is 9.147 pounds, and then CB is, itong 0.1714, makukuha nyo ito sa likod sa chart natin. And then yung change of the temperature, ang T2 natin is 600, and then yung T1 natin ay
860. So negative siya kasi nga bumaba siya, no? So ito kasi itong 0.1714, ang unit nito ay British thermal unit per pound degrees R. So ngayon, ang unit naman nito ay pounds. Ang unit nito ay degrees R. So unit analysis tayo, mawawala yung pounds, mawawala yung R. So ang BTU lang, British thermal unit lang ang matitira. So dito naman sa letter the heat transfer, so meron tayong statement dito sa constant volume process na kapag constant volume process, Q is equal to delta U. So parang inulit niya na lang dito So ilagay natin Q is equal to delta U, which is negative 420 British thermal unit. So for letter D. And then, yung letter C na tayo, ay letter E, which is the change of enthalpy. Gagamitin natin MCP T2 less T1. So, ngayon, meron tayong mass. Ang CP sa book, sa chart, is 0.24. Ang unit nito ay British thermal unit over pound degrees R. So, same yung ginawa natin. I-substitute nyo lang. Ang makukuha nyo ay negative 588 BTU per pound degrees R. So, negative siya kasi nga cooled. So, sa ating change of entropy naman ay MCB ln T2 over T1. So, ito, i-type nyo lang sa calculator nyo to. Ln 600 over, ito ang makukuha nyo, negative 0.581 British thermal unit over degrees R. Sa sample number 2 niya, there are 1.36 kilogram of gas for which yung R niya ay 377 joule per kilogram Kelvin and yung K niya is 1.25. Undergo a non-flow constant volume process from yung pressure 1 is 551.6 kilopascal and then the temperature 1 is 60 degrees Celsius to 1655 kilopascal. During the process, the gas is internally stirred and there are also added 105.5 kilojoule of heat. Determine the T2, the work input, and then the change of entropy. So dito, pansin nyo, sabi niya meron tayong 1.36 kg of gas and sabi niya rin undergo a non-flow constant volume process from yung pressure 1 yung is 551.61, 60 degrees Celsius. So, tumaas siya ngayon ng 1655. During the process, the gas is stirred. So, meron na tayong work dito na makukuha. So, ngayon, sabi niya meron tayong work given na 105.5 kilojoule of heat. So, determine T2, the work. So, unang-una, kunin natin mga given. Given is yung K, yung enthalpy over enthalpy over the CP over CV is 1.25. R is 377 yung mass. Yung heat na meron tayong heat added na 105.5 kilojoule. So ito yung mga given. So ang kailangan mo natin gawin i-absolute natin yung kailangan i-absolute. So, yung 60, add natin siya ng 273 para maging 333. So, para makuha natin yung temperature using this formula ng constant volume, ito na yon. So, 333, ito yung T1. Meron kang lumpia? 1655 yung pressure 2. Yung pressure 1 is 551. So, matik to na ang makukuhang unit na temperature is Kelvin. So, at this moment, kailangan natin i-solve. Hindi na makukuha to sa chart sa book kasi nga meron siyang given na R. So, ang formula ng ating specific heat of constant volume is R over dk minus 1. So, ito, 377 given. Yung K is 1.25 minus 1. So, i-compute mo sa calculator to, makukuha mo to. Ang formula niya is, ang unit niya is joule per kilogram degrees Kelvin. So, kailangan natin i-solve to kasi nga, yung letter B, kailangan natin ng
ng delta U. So kailangan natin i-solve muna yung CB kasi nga yun yung wala sa given. So now, mass is given, CB now is solved, and then yung change of temperature. So ang delta U na natin is 1366 kJ. So yung letter B, anong sinasabi niya doon? Work input. Okay. So hindi pala. So ito pala is yung letter B, ang kailangan pala natin is, ang tinatanong is work non-flow. So kailangan natin, ito yung formula natin. So ngayon meron tayong heat added daw na Q, delta U wala tayo. So isolve natin yung delta U. Ito siya. But yung delta U, kailangan niya rin ng CB. So ito kasi, kailangan nating hanapin pa yung missing ng mga formula bago tayo makapag-proceed. So kaya medyo yung letter B, medyo mahaba na siya ngayon. So since nakuha na yung CB, nakuha na yung delta U, given naman yung Q, delta U is masosolve na natin. Work non-flow is masosolve na natin. So now, yung work non-flow na natin is 105.5 less 1366, which is negative. So negative talaga dahil nga meron nag-input tayo ng work sa system. So ito na ngayon yung work non-flow natin, negative 1260.5 kJ. So for change of entropy, madali na lang. Given naman lahat, nasolve na yung CV. Meron na tayong temperature 2, temperature 1. So ito na, kapag kinompute nyo, ito na yung makukuha natin. Try din natin itong number 4. So sabi niya, there are 1 horsepower steering motor is applied to a tank containing 22.7 of kilogram of water. The steering action is applied for 1 hour and the tank losses 150 kJ of heat. So calculate the rise in temperature of the tank after 1 hour. So assuming that the process occurs at constant volume and CB of water is 4.187 kJ per kilogram. So ito daw yung nangyari. So meron tayong tanke, may motor, may paddle. Ito daw nangyari, uminit. Dahil sa work na in-applied, uminit yung water, then nag-loss daw siya ng 850 kJ per hour of heat. So pag losses, lumabas, negative siya. So sabi niya rito, ang tanong is calculate the rise in temperature. So change of the temperature ang kailangan natin. So now so isang oras daw na pinadel, parang ganyan. Meron siyang inikot at so kailangan natin, kailangan natin kunin yung heat sa isang oras. So kapag sa isang oras guys is 850, so meron tayong loss na 850 kJ per hour. So cancel mo lang yung hour. So eto na yung na-loss natin within 1 hour, negative 850 kJ. So dito tayo. So yung work, meron tayong work is, yung work natin is 1 horsepower. So dito, 1 horsepower, i-convert na natin muna into same unit para, yung 1 horsepower is, i-convert natin into kilojoule. So since yung 1 horsepower, since negative siya kasi nga nag-input tayo sa system. So sa isang 1 horsepower kasi guys, meron tayong 0.746 kilowatt. So now, makakancel yung horsepower. And then, so this is now, ang kilowatt kasi guys is kilojoule per seconds. So since per hour muna tayo, there are 3,600 seconds in 1 hour. So makakancel ngayon yung seconds, yung hour dito. Makakancel yon. So ngayon, masosolve nyo na work input is, pause muna natin. So tuloy tayo. So now, since yung formula ng ating for irreversible is Q is equal to delta U plus W. So meron tayong work, meron tayong loss. So ngayon yung internal energy natin, makukuha na natin. Yan, delta U now is 1835.6. Bakit natin ito kukunin? Kasi ang tinatanong dito sa question is yung rise lang naman. So kapag kukunin natin tong formula na ito, delta U is equal to MCB, ito yung problem, yung rise. Ito,
yung change of the temperature, delta T. So kailangan i-solve muna natin, hanapin natin yung delta U, and then yung, so medyo mahabang process na, napakasimple ng formula, pero kailangan din nyo talagang mag-analyze kung ano yung talagang mga missing muna bago kayo makapag-proceed sa hinahanap. So tulad dito, hanapin muna natin yung delta U. Kasi nga, yung delta U, nandun, yung formula ng delta U, nandun yung delta T or yung temperature rise. So meron tayong delta U which is positive 1835.6. Ito, tingnan nyo siya. Ito kasi negative times negative is positive. So mangyayari, maging positive to, mamaminus na yung negative 850. So now, punta na tayo dito. So pag i-arrange mo to, delta T now is delta U over MCB. So just like this one, yan, ang water is 4.187 kilojoule per kilogram. So unit analysis tayo, mawawala yung kilojoule. Etong kilogram mawawala din. So napapansin nyo, each last degree Celsius to. So aakyat din siya. So ang temperature rise natin is 19.3 degrees Celsius. So yun, from huminit yung tubig ng, kumbaga yung normal temperature niya, mag-add siya ng 19.3 degrees Celsius. Yun yung temperature rise natin. So assuming na yung water is 20 degrees, so after nung 1 hour is 20 plus 19.3, naging 39.3 degrees Celsius na. Yun na yung change of temperature natin. So that's for constant volume process. Then ano lang to, mag-review kayo and then mag-quiz tayo.